Hi guys, so it's me again, Mary Botol. At kung bago ka sa aking channel, please subscribe and click the bell para updated ka sa aking mga videos. Love ya! For today's video, i-unbox ko lang yung nabili kong tabletop tripod. Yan. Ito yan. Tsaka yung lapel. At tsaka yung order ko lang sa Lazada na ngayon lang dumating. Cellphone holder. Yan. Ganito siya. Yan. So, let's start. And it goes a little something like Share ko lang guys, may ano na talaga ako, tripod. Pinahiram kasi ako ng aking pamangkin na si Mercy Prias. Shoutout pala sa'yo, pamangkin. Siya yung nagpahiram sa akin ito nung nag-start na akong mag-vlog-vlog, ganun. Kaso nga lang, sa kakagamit ko, ayan, nawala na yung ano niya, parang foam or elastic or something dito na nakadikit. Yan, yun yung nawala niya. Kaya every time gagamitin ko siya, nalalaglag na yung phone ko. Kaya, nahihirapan na akong mag-shoot kasi puro patong-patong na kahit anong matitibay lang, patong dito, patong doon, ganun. Nalalaglag yung phone. Baka naman yung phone ko ang mag-collapse. So, bumali na ako ng tabletop tripod. So, hi pa. Ang ganda na. Aba, hindi kayo nakahawak dito sa puno. Ganun. Ganun. Dito na, di ba? Hindi ako marunong mag-gawin. Kasi most ng ginagamit kasi nila talaga. Bibili ko lang ngayon. Ito na nga lang. Ginagamit kasi nila sa gorilla pad. Yung parang, ayoko na. Ang kaba. Kasi bibili ka. Gagamitin natin to kaya buksan muna natin. Innovation. Yan. Live video. High definition sound microphone. Yan. 290 to guys. Worth 290. Hindi kita. Kita ba? It's 290 pesos. For Android, iPad, and Mac PC. Ay, ang taray, oh. May pouch. Ganda ng pouch. Pwedeng lagayan nyo ng accessories, diba? Pwede din. Ito yun. Ito yung microphone. Yan. Ang cute. So, testing natin ngayon. Testing natin. So, wala na. Ang cute ng lagayan. Thank you, Henry's Camera. Tsaka may kwento ako dito sa Henry's Camera. Nagkaroon ako ng subscriber dito kasi sinubscribe nila ako. Thank you, thank you. Thank you, Henry's Camera located at ATC Mall. Lagay ko dito yung ano nila, number or baka gusto nyo lang. Sa mga malapit sa ATC, kung naghahanap kayo ng mga cameras, mga good for vlogging, mga photoshoot, mga mga lens, mga ganun. Kompletos Ricardo's guide. So, ayan. Ito na yan. Mahaba. Mahaba siya. So, mahaba. So, try na natin. Insert ko sa phone, ha. Itong ginamit kong phone yung insert ko lang. So, ayan, na-insert ko na. Ilagay lang natin dito sa malapit sa face, malapit sa bibig. Malapit sa bibig ko para mabilis. Try natin kung gaano siya ka-effective. Hell! Yan. Aray ha. Ayaw magpaipit, ang sakit. Ganun, yan. So, mahaba yung wire niya. Mahaba yan.
So, yan na. Next natin buksan is ito. Ouch. Ito. Ay, balik. Tabletop tripod. So, ayan. Worth 920 pesos. Ayan. Kakita niyo ba? Yeah, 920 pesos. So, let's do this. Ito yun. So, nakakabit na yung mic, guys, ha. So, tingnan natin mamaya kung hindi ba ako mahihirapan kaka-adjust sa volume kasi sa hina ng boses ko kasi nga. Yan. So, this is it. Yan. Pang table lang talaga siya. Sure. Yan. So, yan. What? Single lang. Ganun lang. Kung gusto mong itayo, adjust. Ganun mo lang. Ganun. Tapos may adjust siya dito. Hila mo lang pababa. Yan. Para humaba siya. Yan. Yan. Diba? Tapos adjust mo lang yung ganun. Yan. Tapos halimbawa, maglagay ka na ng phone. Ikutin mo lang to. Yan. Para mag-move siya. Mag-move yan. Tapos nandito yung phone mo. Try natin, ha? I-try natin. So, wait. Bawa, kung safe na yung phone mo, ganonin mo lang. Yan. Ikot para safe siya. Yan. Ikot mo para hindi siya nagagalaw. Steady lang siya. Ikutin mo tong side na to para safe siya. Tapos yan. Ready ka na mag-shoot. Ready ka na mag-shoot. Yan. Okay. Hi guys! So, it's me again. Henry's camera. Beke naman po. Yan. Tapos, pag matibay yung ano niyo, lagayan ng phone. Tapos, ito guys, pwede din to sa mga cameras, mga DSLR cameras kasi may parang ganito siya. Oh. So, hindi talaga siya pang cellphone lang. Kasi easy lang siya ikabit. So, try natin tong cam kasi may ano siya, oh. Try natin kung matibay ba din siya dito. Ano lang to, camera to ng ate ko na binigay sa akin. Ganun lang siya yung cam ko. I-try ko dito. So, ganun lang siya. Yan. So, phone care. Ikot-ikot. More on ikot-ikot. Sige, more pa. Tingnan natin kung matibay. Ay, ang taray. Ay, tibay na. Yan. So, this is it. Yan. Hi. Yan. So, yan. Tibay niya. Yan. So, worth it talaga yung 920 mo. Diba? Diba niyo kahit ganun. Oh, ganun. May pa ganun din siya. Sure. Oh, pwede ko ito magamit dun sa binili kong ano. Ako, bongga. Bigat. Ang bigat. Bigat. So, ganito siya. Move natin to. Yan. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Sige, ikutin mo pa. Wag lang ang puso ko. Char! Wag lang ang puso ko. Char! OMG. Next, easy. Next. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Ikot. More ikot. Sige, mahilo ka dyan. Natin i-lock. Yan. Yan. Tapos, pag napasok na, tsaka natin i-lock. Yan. Yan. So, nagamit ko ang aking utak dun. Yan. Tapos, lock mo na siya. Yan. Lock mo na. Lock mo nang maayos kasi baka malaglagan ka ng phone mo pag nanood ka. Na-experience nyo na yun. Yan.
So, ayan, matibay na siya. Ayan, matibay na siya. Lagay na natin yung phone. So, yan. O, yan. Halimbawa, move. O, yan. So, pwede. Tapos, kung gusto mo namang kung gusto mong i-rotate, kalasin mo, anuhan mo lang yung dito. Yan. Tapos, ganun mo. Tapos, lock ulit. So, mismo, ito yung lock mo. Ito yung lock. Yan. Yan. Ready na. Thank you for watching, guys. Love ya!